Sa ulo ng mga nagbabagang balita, presyo ng mga Baguio pasalubong nakaambang tumaas. Industriya ng pilak sa Baguio City muling binubuhay. Pet Hotel sa Baguio City binuksan. Cordilleran Short Film wagi sa Film Festival sa South Korea. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Ngayong bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Ipinamalas ng mga artisans ng pilak sa Cordillera ang mga silver handicrafts sa pamamagitan ng isang exhibit. Atin niyang silipin sa kwento ni Sofia Pagaduan. Kilala ang Baguio sa pagkakaroon ng mayabong na industriya ng pilak. Kasabay ng pagdiriwang ng Ibagyo Festival ang pagbibida ng mga silver handicrafts. Importance is we want to let the people know that yung craftsmanship is still existing up to these days. Considering the digital age, na minemaintain pa rin namin yung olden times kung paano gawin or i-fabricate or manufacture that ng silver from the raw material up to the finished product. Ikinutuwa ng industriya ng pilak sa lungsod na maipakita ang kanilang mga gawa. Dahil dito, umaasa silang mabubuhay nila ang unti-unting pagkawala ng industriya. Dito sa Baguio, nag-immerse ang silver industry through the ICM sisters. So from yung mga madre before na nakita nilang meron tayong resources ng silver, nagtayo sila ng school, parang nandun sa narrative sa harap natin. They train little boys up to even giving opportunity sa mga disabled. Tinuruan nila ng skill on how to go about it. That's why sa mga designs like the filigree, which originated in Belgium or Belgian design, na i-adapt na natin. Kaya nagpo-continue natin. Ang exhibit ay dinisenyong underground tunnel. Dinisenyo ito upang ipakita ang itsura sa loob ng isang minahan na pinagkukunan ng pilak. You enter, it is like you're in an underground tunnel. That is how the motif was prepared. Similar to a makeshift underground tunnel. And then also there is a section where when you take pictures, you take selfie of yourself, it would appear on your camera that you are in an underground tunnel. That is one of the features that we have here. Paglabas sa tunnel, makikita naman ng mga bisita kung paano mano-manong ginagawa ang mga accessory. Habang binababad mo sa asido, mas lalong pumuputi. Ayan. Habang ibabad mo, mas lalong puputi. Kung fake naman yan, pag binabad mo dito, itim na pagkangat mo. At sa dulo ng exhibit, makikita ang mga binibentang handcrafted silver accessories. Tema ng exhibit ay Continuing the Legacy. Lalo na ngayon digital age, more of machines ang gumagawa. So we are trying to preserve yung skill ng tao, going back to the basics on how to do it. That's why we are continuing the legacy. And at the same time, yung maipass on sana ng mga crafters sa next generation yung skill. Because that's one thing na mahirap makopya nitong tao. Yung skill itself, the talent itself, na involved sa pag-assemble ng jewelries made out of silver. Ang Plata de Cordillera ay magtatagal mula November 12 hanggang 20. Hiling ng mga artisans ng pilak, maipamana ang silver handicrafting sa mga susunod na henerasyon upang mas payabungin pa ang industriya ng pilak sa syudad. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Sa nalalapit na Kapaskuhan, nais panatilihin sa Baguio City ang tamang presyo ng mga pasalubong. Swak kasi itong panregalo ngayong Pasko. May kwento si Jody David. Hindi pinalalampas ng mga turistang bumibisita sa Baguio ang pagbili ng mga pasalubong.
Isa na dito sina Leslie at Glenn. Mostly po, ang binibili po kasi namin ay yung mga kagaya po nito, yung mga peanut brittle at saka yung mga lengua, diba? More on like strawberries lang, yung ube jam. And then, walis. So yung the usual thing na binibili ng mga Pero kapansin-pansin daw ang pagtaas ng presyo ng ilan sa mga ito. Yung mga pagbabago po, yung kagaya po dati yung ano, yung 34150, malalaki na po siya. Pero ngayon, half na lang po siya. Tapos konti na lang din po yung laman. Sa inaasahang pagdami ng turista ngayong Kapaskuhan, may ilang tindahan umano ang nagtataas ng presyo. More talaga pag gusto ko tumataas. Pero sa amin hindi. Gratis yung mga turista natin, kapag bili sila. medyo, alam mo naman pag turista ang hinahanap din nila, affordable, tsaka kaya siguro prevent na namin magtaas pagka kaya pa naman. Sa kasalukuyan, naglalaro sa 35 hanggang 70 pesos ang kada tub ng peanut brittle at lengua. 100 hanggang 120 pesos naman ang strawberry at ube jam. 100 hanggang 150 pesos naman sa wine. Pero nakadepende pa rin daw ang presyo sa magiging supply ngayong Disyembre. Well, prices regarding sa mga pasalubong dito sa City of Baguio is wala po tayong control. Kasi ang control doon is yung supply and demand ng mga products. Like for example, kung maraming demands, kundi lang ang products, automatic yun, tataas ang price. Paniniyak naman ng City Market Superintendent Office na magiging tapat ang presyo ng mga bagyo pasalubong at hindi ito tataas ng sobra para tangkilikin pa rin ang mga nasabing produkto. Jody David para sa Luzon Headlines. Nais nyo bang magbakasyon pero hindi alam kung saan iiwanan ang inyong mga alagang hayop? Well, sa Baguio City, meron nang nagbukas na isang pet hotel. Atin niyang silipin sa kwento ni Charles Limon. Isa sa madalas na problema ni Pat tuwing nagta-travel papunta sa iba't ibang mga lugar ang maiiwang mga fur babies. Kaya naman, laking tuwa niya nang malamang may isang pet hotel nang binuksan sa Baguio City. Meron akong Pomeranian and Bichon. Siyempre, mahirap kasi iaano mo sila sa helper or you have to board them with a friend, no? If you leave them behind. So with the facility here now, at least we have an option to bring them. Ang pet hotel nasa loob mismo ng isa pang hotel. Mayroon itong 10 kwarto para sa mga aso at 12 kwarto naman para sa mga pusa. Ang mga alagang i-check-in dito kailangang bakunado ng anti-rabies. Ginawa natin itong pet hotel para mas ma-accommodate natin yung mga pets ng ating mga visitors or even members ng members na taga Baguio dito sa club. We can accommodate cats and dogs for the meantime. And then yung halimbawa, if they're going to take a trip, di nila pwedeng isama, pwede lang iwan dito and our staff will gladly take care of their pets. Cats, okay yan. Dogs, of course, of all breeds except those that are really big. No? Hindi natin kayang i-accommodate dito yung as big as the Alaskan Malamute or Great Danes and yung St. Bernard. So, yung mga ganong breeds, hindi muna for the meantime. But we're going to come up probably with something for this huge breeds of dogs in the future. Bukod sa komportableng mga kwarto, mayroon ding play area ang mga pusa. Maaari ring ipasyal ng mga staff sa paligid ng hotel ang mga aso. Ang kanilang pagkain, sagot din ng hotel. At mayroon din itong grooming area. If they feel that kailangan ng paliguan, gupitan, at i-groom yung kanilang pets, they can just book their schedule at nang sa ganun ay maalagaan yung kanilang pet on time pagka dinala nila rito. Inspirasyon daw ng pet hotel na ito ang asong si Pidot. Taong 2017, natagpuang nanghihina at may dinaramdam na sakit si Pidot sa golf course. Sinagip ito ng nooy gwardya at tuluyan ng inampon at itinira sa animal sanctuary. Mayo ngayong taon, namatay si Pidot dahil sa katandaan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
Susunod, mga obra ng mga rising artists bida sa mga art exhibit ng Ibaguio Festival. Yan at iba pang mga balita susunod na. Alam niyo ba, mga kaibigan, na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement makakatulong upang mas lalaki ang iyong savings sa pag-alaga ng mga hayop dahil ito sa isang box ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sapat na makapagbigay ng 20 kutsara sa nasabing suplemento. Huwag kalimutan na sa isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, maaaring i-mix ito sa isang galon ng tubig o isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. O diba, sa maliit na gastos, subalit mabilis ang pag-asenso. King's Vita Plus Animal Feed Supplement mabibili sa mga Agrivet stores. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Bida ngayon sa iba't ibang mga art exhibits ng Ibaguio Festival 2022 ang mga obra ng mga rising local artists. Atin niyang silipin sa kwento ni Lizelle Bulahaw. Color Implosion. Iyan ang pamagat ng unang solo exhibit ngayong taon ng rising artist na si Sonny Sandueta. Pinamagatang Color Implosion ang unang solo exhibit ngayong taon na itinampok niya sa isang mall sa Baguio City. Parte ito ng pagdiriwang ng Ibaguio Festival. The theme is color implosion, which means that, you know, when parang yung mga black holes na nag-collide ng mga stars, but hindi nag-explode pero nag-implode is what remains of the actual reality. So and that goes around with my process called pentagram, which strips off everything from the image, and yung matitira na ine-enhance ko, may ibang lumalabas. Abstract ang kanyang piniling estilo sa benteng paintings, pero ginamitan niya ito ng technique na pentagraphs. Kaya naman si Al, hindi na pinalampas na makita ang mga ito. By nature naman kasi yung abstract paintings, you have to look for to it one or more para ma-figure out mo lang kung ano yung sinasabi ng painter or kung ano yung pinoportray ng painter. May personal ding paborito si Al mula sa mga obra sa exhibit. So with the Swan's Stormy Night kasi di bias, blue ka din kasi yung favorite color ko, and I've noticed kasi na the artist use strong colors, yung mga primary colors. Taong 1983 nang nahiligan ni Sonny ang pagpipinta. Sa taon ding ito niya sinimulang hasain ang estilong abstract.
buong pusong iniaalay ni Sonny ang kanyang oras para sa bawat obra na kanyang nililikha. Para sa kanya, espesyal ang ginawa niyang exhibit ngayong taon. My interpretation, this is totally new in that I have to create new works and go on track with the theme. So, yun ang interesting point. And then also the materials I used are completely different. Then I have to fit it to the venue. So this is the first time I'm using pentagraph and silver work. Ang kanyang exhibit ay magtatagal hanggang sa ika-30 ng buwan ng Nobyembre. Lizelle Bulahaw para sa Luzon Headlines. Ang dami nating naririnig. Ano ba yung hold departure order? Meron daw ba hold departure order pagka-file ng kaso doon sa prosecutor's office? Under our present laws and under our present jurisprudence, only the regional trial courts and the higher courts can issue a hold departure order. Hindi po pwedeng mag-issue ang Department of Justice, the National Bureau of Investigation, or the Philippine National Police ng hold departure order. And dapat specific yung hold departure order. Meron siyang dapat na mga impormasyon tulad ng complete name of the person against the HDO for whom the HDO is being issued. Kailangan nandun yung aliases ng tao, date and place of birth, place of last residence, kailangan din ng passport details, recent photographs, kailangan yung criminal case number, kailangan yung order of the regional trial court na nag-i-issue ng hold departure order. And the only exception na walang hold departure order na HDO ang tao is in the interest of national security, public safety, or public health. Baka ang pinag-uusapan ng DOJ is yung watch list order. Ano naman ang WLO or watch list order? Ang WLO prohibits people from leaving the country. Ito, tignan nyo, without the permission or getting clearance from the Department of Justice. And ibig sabihin lang, hindi ka pwedeng pigilan, pero dapat mag-notify ka sa DOJ na aalis ka. And can the DOJ prohibit you from leaving? Again, we say it cannot prohibit you from leaving. And ang WLO, merong expiration date. At usually, kailangan ito ng mga taong dating may kaso, na-dismiss na yung kaso or na-quit na siya, then ito yung mga kailangan. Pwede rin ang WLO kung meron kang pending case. Halimbawa, may civil case ka or may criminal case ka na pending, hindi pa tapos, then pwede ito na ma-issue ng DOJ. Ano naman itong ALO? Ang ALO allows the person to leave the country. And even if so many watchlist orders ang na-issue. Susunod, Cordilleran Short Film wagi sa Film Festival sa South Korea. Ang detalye abangan. Sa milk ng batang 90s, taratati ng itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Luzon Music offers a complete line of musical instruments.
Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Luzon Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Para naman po sa mga mahilig manood ng mga pelikula, nag-uwi po ang ating mga kababayan mula sa Cordillera ng isang parangal sa katatapos lamang na short film festival sa South Korea. Atin niyang silipin sa kwento ni Lori Wakat. Kung meron man akong natutunan, yun yung nasa buhay natin ang umangkop. Bert, di sapat na nabubuhay lang tayo? Atin ng Langit o Ours is the Sky, Saingless. Yan ang short film na pinagmamalaki ngayon ng filmmaker mula sa Benguet na si Patrick Wong at kanyang direktor na si Victor Ventura mula Baguio City. Kinuhanan ito sa Atok, Benguet. Layon kasi ng short film, bigyang pugay ang rehiyon na kinalakihan. This really speaks to the farmers, especially to those who don't have greenhouses or covered areas. So, Atin ang Langit is because most of the farmers we see up here in the highlands and the lowlands, they really rely on the skies or the weather for water, for rain, or for heat. So it really plays a big part in their lives. It's every farmer's dream to have the perfect condition to grow their crops, to earn a lot, and to really make use of their lands. Nilikha rin nila ito upang buksan ang mga mata ng manonood sa buhay na dinaranas ng mga magsasaka. As a filmmaker, we want to shed light on this problem that we usually tend to forget. Since these kinds of problems for the farmers, we just brush them aside sometimes and just focus on ourselves. So it really is like telling a story through a story we don't know. Ang natatanging obra, kamakailan lang ay kinilalang Best Cinematography sa katatapos na Korea International Short Film Festival sa Seoul, South Korea. Maliban sa parangal na ito, umani na rin ang Atin ng Langit ng Best Editing Award sa nabuturan ng Independent Film Exhibition sa Davao. Sa kanilang magandang nasimulan, hangad nila'y suporta mula sa pamahalaan at mga kababayan. Asahan daw ang marami pang obra tungkol sa buhay ng mga taga-Cordillera. Lori Faith Wakat para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.